Yo, welcome back again to my YouTube channel. This is Panda Moto PH. So today, kakalikutin na naman tayo ng ating relay. This is 5-pin relay, single pole, double throw, SPDT. Yan. So before natin to kalikutin, shoutout muna kay Denrick Santa Ana ng Musantay Terizal and kay Sir Jomar Armayan. Yeah. Thank you sa pagsubaybay sa amin. Thank you. So yun, start na natin. So, paano nga ba pagkanahin itong 5-pin relay? This is 12 volts. Yan, as you can see. So, transparent itong binili ko. Ito yung nakakabit sa motor ko ngayon. Tinanggal ko lang siya. So, ang bibili ko mas maganda itong transparent kasi para mas mabilis mo siya makita kung working pa ba siya kasi may light indicator siya. So, yan. So, dito sa relay natin, may 5-pin siya. Ito, tinasa load niya. So, meron tayong 30. Ito yung power. 87A, ito yung normally close. 87A, ito yung normally open. 85 naman yung ground o yung negative. Tapos 86, ito yung pinaka-trigger natin. So, yan. Medyo may pagkakapareha siya kaya ni kay hollow switch ito. Kung di nyo napanood yung video nito, yun, nasa description below. Yan. Kasi may common, normally closed, tas normally open. So parang pares lang siya. Ang pinagkaiba lang nito, ito, mismo yung switch talaga siya. Yan. Ito naman wala. So kailangan niya pa ng switch para ma-trigger. Ito. So yun, isa-isa natin ngayon kung paano siya gamitin. So, gagamitin natin siya ng ating, syempre, battery. Ayan, set up muna natin. Indicator clip. Ayan. Tapos, kabit natin siya dito. So, yung negative niya is yung 85. So, ayan, 85. Tapos, yung positive naman niya, o yung power, ito sa 30, yung common. Ayan. So, ayan, nakasip siya. May power na to. Kailangan natin ng trigger. So, ito. So, ito, gagamit tayo ng rocker switch. Ayan, set up muna natin. A few moments later. So, ayan, na-set up na natin siya. Ayan, wala kasing now available na wire. So, ito. Red na, ay black na lang siya, wala na akong red eh. So same pa rin naman yan, iba lang yung color, huwag nyo na napansinin. Yan. So yan. Dati ang kala ko dito, pag hinawakan ko ito ng sabay, mag-ground ako. Charot lang. So hindi pala, 12 volts lang kasi siya. So kayang-kaya ng body natin. So yan. Again, ito. Ito yung trigger natin, itong 86. So ikakabit natin itong switch para maging trigger natin. So, yan. Yan, kompleto na siya. Try natin ngayon kung gagana. Ayun. May ilaw na siya. Nakita niya. Patayin natin yan. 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 So, yan. May trigger na siya. So, ngayon naman, yung next. Itong 87A tsaka 87. So, yan. Nalagyan natin siya ng LED. Para malaman nyo yung pagkakaiba nila. Ayan, ito. Mag-set up na rin ako nito. Ito. So, yan. Lagyan natin siya ng cable dito. Itong blue natin is 87. O yung normally open. Tapos ito naman yung normally close. Ito. Lagyan na lang siguro natin ng shrinkable tube. Ito. Maganda gumamit ng ganito lalo pa nag-wire tayo. Kung ginamit ko ito eh, dun sa naglagay ako ng underglow ko. So, yun. Nasa description below din yun. Panoorin nyo na lang. So, yan. So, ito yung si normally closed. Tapos, ito naman si normally open. 87A, 87. So, yan. Lagyan natin lang siya ng ating LED. So, yan. Tap natin siya dito. Si ito. Yan.
Tapos dito siya. Hop, mamagdikit. Tap natin. Ito, ito ang negative. Medyo mahirap si Fabit. Kasi yung alligator clip ko. So, yan. Try natin ngayon i-switch. Try natin kung magkakailaw siya. So, yun. Ayan. Yan ang 87. Siya yung normally open. So, yan. So, try natin si normally close. Ito. Ito yung ginamit ko last time. Kung nandaan nyo. Ito. So, ito naman si normally close. Kahit di mo siya pindutin, may magkakaroon siya ng power. Ito. Ayan. Nice. Di ba? May power na siya agad. Di ko pa siya pinipindot. Ayan. So, parang same lang din talaga dun. Ito lang. Relay natin. Wala siyang ano. Sariling switch. So, ayan. Alternate siya. Ayan. Ayan. So, ayan. Papaliwanag ko naman sa inyo ngayon kung anong nangyari sa loob nito. Kung paano siya nag... si switch kung paano siya gumagana. So, yan. Meanwhile, so, sa loob nito, mga kapanda, sa loob ng ating relay, so, yan, may kita ko yung coil. Diyan may metal dito sa taas. Yan. Tapos, ito yung 87. Ito yung, ano niya, yung metal niya. Tapos, ito naman yung 87A. Yan yung connector niya. So, yan. So, tatry natin ngayon i-on. Yan, nakita nyo? Umilaw to, tap, ibig sabihin, may power na. So, hinatak ng coil, ng magnetic dito, ito yung metal dito, para mapunta sa 87. So, yan, balik natin sa off. O, diba yan? Nakita nyo? O. Ganto siya nag-work yan. Ayun o, hinahatak niya, pababa, para mapunta sa 87. Kapag naka-close naman siya, naka-normal lang, nasa 87A lang siya. Nasa normally close. So, ganun yung function niya sa loob. So, yan. Ayan o. So, share ko lang din mga kapanda, simula nung ginamit ko to do sa aking headlight ni sa underglow. Napansin ko is mas malakas yung buga ng lights niya. Yan. So, sa research ko rin, ito palang 87A is low. Tapos, ito naman si 87 is yung high. So, kaya pala, nung ginamit ko ito si 87, mas malakas yung buga ng lights niya. So, yung pala yung isang gamit din ng relay bukod sa switch siya. So, yun. Napakaganda gamitin ito mga kapanda. So, kung may mga katanungan kayo, mga kapanda, or suggestion, yan, i-comment nyo lang below. Yan, open po tayo dyan. And then, so yun, I hope may natutunan kayo for this day kung paano ito gamitin itong relay. Yan. So, this is worth 80 peso something yan. Nabili ko siya dati. Matagal na siguro mga 2019 pa yun eh. So, yun, mga kapanda, no way, sa mga bago dito sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the bell button para lagi kayong updated. And please like and share na rin itong video na to para sa ating mga katropa na gustong magkabit nito. Yan, sa mga kapanda natin. So be safe mga kapanda. Yan, dahil itong may COVID ngayon. And then ride safe always para sa mga bubiyahe. And God bless. Thank you for watching.